Mag-open ko mga saka Cristiano. Pagkakabitado ng buong tanong, doon yung mag-iimo kato. Lumayay ko matatso na. Ganti nga, bidang ko sa pamilya. Jadi mau rumah upay lang saya kayak mau bumbu, ada mau kamar no. Ini udah mapalogin na kurang. At ikaw tamang ulit udah mapalogin. Uy, patay na. Wala. Tinggal yung marina, hindi mo yung gano'n.